Ayun. Grabe, 400 yung ginas ko. Hindi pa rin full tank. Matindi. Hanip na yan. Hindi pa napuno. Pero okay na rin. Mababang biyahe na rin yon. Hanggang mamayang alas 11 pa tayo. So try natin tong mic natin guys. Mula to kay Racing Boy. Yung sinasabi nila na ano ba, eliminator mic. Yan, para walang with noise, clear yung boses. Yan, meron silang pang GoPro. Ha? Hindi. Kala ko ano eh. Gulat ako. Kala ko sticker na agad eh. Ito. Yan, meron silang sa Mandaluyong. Oo. Sa Global Link. Sa ano? Saan kayo? Lirato. Nag-order din? Alam mo yung ano namin, store? Sa ano kasi yan eh. Lirato, sa labas lang ako nag-aantay eh. Yun doon, napuro natin yung sinasabi ko kanina eh. Meron silang pang GoPro Usec. Usec ba, tama ba ako? Yung binibili na action cam kay ALX. Yan, dyan sa Kabuyaw. Tapos ano ba yon? Meron din siyang intercom. Napakalupit, no? Nice. Yung intercom niya guys, yung kung alam nyo lang na yung si vlogger to, si Noisy Potato, yung nakakausap niya yung sa phone, nare-record, yun, pwede yun. Meron siya nun guys, napakamura lang. Kaya nga sabi ko sa susunod, yun ang next nating bibilhin sa kanya. Is SJ8 Pro. Yan. Yung original mic talaga nito, yung mismong kasama kapag bumili ka ng SJ8 Pro, 'di ba, may kasamang mic. Pangit, guys. Sobrang garalgal, tapos yung audio niya, sobrang garalgal. Tapos maririnig mo yung with noise. Tapos para kang ngungi, yan. Ganun na ganun. Pero ito, sigurado ako kasi nakita ko yung mga review nito. Lahat 5 star. Tapos tinignan ko rin sa YouTube. Talagang napakaganda ng quality. Grabe, ang bilis itong tricycle nakabuntot sa akin. Pakakala mo yung pang drag bike na, ay pang drag race na tricycle. Ano, harurot, naka-muffler pa yan. Pero yung muffler niya hindi yung ganong maingay. Okay ba yung pangarga natin? Baka mamaya may nahuhulog na, di natin napapansin. Unti-unti lang tayo guys, no? Mga idol, paunti-unti lang tayo kasi hindi natin kayang buhusan, no? Tsaka di naman talaga kailangan buhusan yung gusto mo talagang mag-vlog, mag-motovlog. Ito nga ang SJ Cam, nabili ko lang to second hand sa halagang 4,500. Pero okay naman, good quality naman, at saka naka ano na yung version niya, naka-update na. Di ko alam na ina-update pala to. Napanood ko rin sa YouTube. Tapos tinignan ko yung version. Same naman. Kasi ano ba yun? 1.21 ba yun? Ay 1.31 ba yung first version? Kalimutan ko. Hapon na ako nakapag-vlog kasi meron akong inasikaso kanina. Napaka-importante kasi nun. Kaya hapon na tayo nakapag-vlog. Tsaka
tanghali rin dumating tong mic na to eh. Akala ko talaga guys darating to sa 16 pa. Nagulat ako na paaga. Wala pang bayad. Buti na lang si tropa may pera, siya nagbayad. Kaya may utang tuloy ako sa kanya. Pero nasa 400 plus lang to guys. Kung bibilin nyo, presyong pangmasa. Tapos yung audio niya is parang naka Purple Panda na kayo, di ba? Napakaganda. Saan pa kayo niyan? Oo. Kasi ang Purple Panda nagkakalagang 5,000 to 3,000, 4,000 something. Basta mga ganyan, lalaro sa ganyan. Pero goods naman talaga. Good quality naman talaga yung Purple Panda. Pero ito, halos magkasing hawig na sila guys. Ako na mismo nagsasabi sa inyo. Yung audio nito tapos sa Purple Panda is same. Same sila. Kahit iharurot mo yung motor, nakabukas yung visor, walang with noise. Kaya napakaganda ng audio quality nito na response sa mic na to. Sa Global Link, so i-chat natin yung tatawag dito kasi wala tayong pantawag, internet lang tayo meron. Wait lang, ano ba yun dito, mayroon ditong big bike guys. Ayan no, wow, dami na nila guys. Nakaraan ilang araw lang putik na no. Ay yun yung bago, yung 400 na ano. Grabe no, lulupit na ito. Ibig sabihin guys, abot ko pala yan. Kasi tingnan mo yung tindig nyan. Tawag natin Global Link. Global Link, calling customer, thank you, thanks. Galing ng chat ko no. Goods na goods ang ating microphone. Thank you very much sa iyo Resin Boy. At syempre, kung gusto nyo umorder at masubukan, kung mayroon kayong SJ8 Pro, ang pipiliin nyo po ay yung branded, no? Mayroon kasi siyang non-branded at mayroon branded. Sa akin kasi pinili ko branded. Maiksi lang siya guys na wire. Mas maganda ngayon kasi wala gaanong abubot sa harapan ng camera natin. Yan, kaya ilalagay ko dyan sa screen yung itsura ng kanyang page. Para doon mismo makapag-order kayo. Mag-comment lang kayo kasi hindi makakapag-PM. Ewan ko lang sa inyo kung makakapag-PM kayo sa kanya, makakapag-message kayo. Pero ako sa Shopee kasi ako bumili. Mayroon din siya sa Shopee. Kung makuha ko yung link, ilalagay ko rin sa description para kung gusto nyo umorder, one click na lang, pak, diretso agad sa Shopee. Pwede nyo nang i-buy or add to cart para so ready na pwede nyo mabili. Siyempre ang gagawin nyo, pipiliin nyo po yung SJ8 series. Tapos yan, lagay nyo sa mic at inyo nang bilhin at yung testing nyo na masubukan. Siyempre good quality na. So siyempre dito ko na lang tatapusin ang aking videos. Next time ulit. Goodbye. At ingat and ride safe. Boy Petix here. Ride safe.